بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين واحد وبروحه جعلنا نحيا. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, mga minamahal po naming mga kababayan sa Luzon, magandang hapon po sa lahat ng mga taga Luzon. At sa Kabisayasan na naman, maayong hapon sa inyong tanan sa lahat ng taga Visayas. Sa Mindanao, mapia at kagabi-gabir kanusan na mga bangsami sa Mindanao, lalong-lalo na po sa Lanao del Sur at Lanao del Norte. Sa mga kababayan na naman sa Middle East, Sabahul Khair sa inyo dyan. Mga minamahal po naming mga kababayan, nais po namin ipakilala ang aming sarili sa inyo. Ako ang inyong lingkod na si Ustad Shamsuddin Munib. Isa pong tinatawag sa akin ay Imam Sam. At aking kapatid na si Sheikh Nadir Oquendo. Siguro marami pong nakakilala sa kanya dahil hindi lang ngayon lang nakilala sa social media, no? Mga minamahal po naming mga kababayan at saka sa lahat ng tagapakinig ng himpilang Leader News Philippines, nais po naming ipakilala sa inyo ang aming dinadalang programa na Sinar. At pakay po namin dito, layunin po namin dito na maipahiwatig sa lahat ng mga taga-subaybay o sa ating mga kababayan sa buong mundo ang tunay na larawan ng tinatawag na Muslim. Yan po ang isa sa aming mga pakay dito at pilit po namin na maunawaan, maintindihan ng lahat ng aming mga kababayan sa buong mundo ang tunay na larawan ng Muslim. Balik sa iyo, kapatid na Sheikh Nadir. Maraming salamat, Ustad. No? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sa ngalan na nag-iisang tagapaglikha at ang pagpapalat kapayapaan nawa ay sumakanyang propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako nga pala po ulit si Brother Nadir Oquendo na taga Baguio City. At katulad ng pagbibigay welcome sa inyong lahat na aming tagapakinig at taga-subaybay, lubusan kaming nagagalak. At ito ang programa na hindi lang para sa amin, para sa inyo, bagkus para sa lahat. Nais lamang naming maihatid ang kabutihan. Yan ang unang-unang layunin, na magkaroon ng magandang larawan, tamang pangunawa sa tunay na buhay ng isang Muslim. Kaya sa tulong ng ating tagapaglikha, pagkatapos ng Leader News Philippines at pagkatapos ng Sinar, ay gagawin natin ang lahat ng ating makakaya para may sakatuparan ang layunin ito. Kaya naman, Ustad Shams, yaman din lamang na gusto nating ipakita sa mga tao at manonood, paalam sa kanila ang tunay na buhay ng isang Muslim. Hindi ba nararapat lamang na may paliwanag natin sa kanila ang kahulugan ng Islam? Anong masasabi mo dyan, Ustad? Yan ang ating talakayin sa mga tagapakinig ngayon at kailangan maintindihan nila, malaman nila dahil sa mga kumakalat na balita o di kaya mga naitatak sa puso't isipan ng nakararami na pag marinig nga lang ang pangalan ng Muslim ay parabagang napupuot ang galit nila o nasusuklam sila. So pilit po natin itong tanggalin sa kanilang pananaw, itong tinatawag na kapayapaan. Okay. Mahal na kapatid Sheikh Nadir Oquendo, ang totoong buhay ng tinatawag na Muslim ay nandoon yung isang kataga na mapayapa. Paano niyo po maisalarawan sa amin ang tinatawag na kapayapaan? O kaya paano maipagdudulot sa isang tao ang tinatawag na mapayapa? Opo, sang-ayon ako dyan, Ustad. No? Kung kukunin natin isang salita para i-describe
ilarawan ng totoong buhay ng Muslim, bagay yung salitang mapayapa. Kaya lang, kung nakikita natin ang nangyari sa kapaligiran, balita mula sa media, lalong-lalo ng internet, parang taliwas yata, di po ba? So kailangan bigyan natin ng hustisya. Kung ang tunay na buhay ng Muslim ay mapayapa, dapat bigyan natin ng ebidensya, pruweba, katotohanan. At ito ay walang iba kundi ang pagbibigay ng kahulugan ng Islam. Sangayon ba kayo dyan, Ustad? Yan ang tama. Oh, okay. So, napakagaling yan, Brother Nader Oquendo. Napakagaling na salitang ito. So, kailangan lawakan pa natin ito. Itong tinatawag na kapayapaan o di kaya salitang mapayapa sa isang tao. Ito ba ay kailangan ng pamamaraan? Ano ang pamamaraan na gagawin ng isang tao? Dapat, subalit, makikita sa kanya ang tunay na pamumuhay ng mapayapa. Paano ang panito? Ano ang way? Okay. So, kung gayon, at mapayapa nga ang buhay ng isang Muslim, kailangan niya ng pamamaraan ng buhay. Tumpak. Bakit? Kasi kung walang pamamaraan ng buhay, paano natin maisasaayos ang ating buhay dito sa lupa? Kaya naman, dito papasok ang salitang Islam. Ito ang pamamaraan ng buhay ng isang Muslim na nagbibigay kapayapaan sa kanyang pamamalakad. Opo, sa isang salita, ang ibig sabihin ng Islam ay kapayapaan. Pero kung papalawakin pa natin, ang kahulugan nito, tandaan natin lamang ang tatlong P. Tatlong P. Okay. PPP. Sige nga, ipaliwanag mo nga itong tatlong P na sinasabi mo na... Okay? Ang ibig sabihin ng tatlong P na yan, Ustad, ay pagsuko, pagsunod, at pagwawakas. Yan Okay. ang ibig sabihin ng tatlong P. Naunawa na ba natin, Ustad, pag sinabi natin yung tatlong P na yan? Pagsuko, Pagsunod, pagsunod at pagwawakas. pagwawakas. Saan ka naman magsusuko? Ayun. Susuko tayo sa nag-iisang tagapaglikha. Wala iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Susuko ka, maniniwala ka na walang ibang dapat sambahin kundi siya lamang. Walang pagtatambal sa hayop, sa tao, sa bagay, at sa kung ano paman. Yes, malinaw, malinaw. Napakagaling, napakagaling. Okay. Yung sinasabi mong pagsunod, saan mo na naman isusunod yung sinasabi mo? Sa ibig sabihin naman ng pangalawang P, yung pagsunod, ito ay susunod ka sa utos ng tagapaglikha. Inutusan ka magdasal, igalang mga magulang mo, mag-fasting ka sa Ramadan, kumain ka ng halal. Susunod ka, at kasama dito sa pagsunod ay yung pag-iwan sa mga haram o yung mga pinagbabawal. Kasama yun sa pagsunod. Napakagaling, napakagaling. Yung pangatlong P, sige nga ipaliwanag niyo sa amin kung paano namin maintindihan itong pangatlong Pangatlong P. P at huling P ay pagwawakas. At ang ibig sabihin niyan ay wawakasan mo na ang iba't ibang klaseng pagsamba, liban lamang sa karapat dapat sambahin, at siya si Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi may mga tao sumasamba sa ibang bagay, sa tao, di po ba? Napakagaling, napakagaling kung ganyan ang maisalarawan o ganyan ang maging maisabuhay ng isang tao. Susunod ka kay Allah, susuko ka kay Allah, iwawakas mo ang lahat ng mga ipinagbabawal. So ang ibig sabihin nun, kung nasabing bawal ay talagang itigil na, no? Pwede ko bang maisingit itong minsan may usapang yung pagtigil ng paninigarilyo. Pwede ko bang Pwede po, para bigyan tayo ng magandang Okay. konkretong halimbawa. Ito mga halimbawa, no? Itong ordinansa ng sa atin sa lungsod ng Baguio na pagtigil sa mga paninigarilyo. Ang sagot ko na naman doon ay tayo ay dalawang klase ang ordinansang nagpapapigil sa atin. Ano pa ba itong isa? Ordinansa na galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ordinansa na galing sa ating mahal na syudad. Ngunit ang sinusunod natin doon ay yung ordinansa nang galing kay Allah. Bakit ka mo? Ang ordinansa na galing sa dakilang Panginoon ay talagang 100% ititigil mo na yun dahil alam po natin na kahit saan tayo pumunta o sa mga liblib na lugar, nakikita pa rin tayo ng dakilang Panginoon at hindi natin pwedeng gamitin o kaya magmanigarilyo dahil mahal na Panginoon ang nagpapapigil sa atin. Kasi kung ang susundin ko ay utos ng kapwa kong tao, pag nandun ako sa mga liblib na lugar, nandun ako sa loob ng kwarto ko, pwede ako manigarilyo. Dahil hindi nila ako nakikita. So napakaganda po itong
topic natin, Brother Nadir. Opo, Ustad, yan ay patikim pa lamang, no? Oo, patikim pa lamang Dahil to. later on, papalawakin natin ang mga pangyayari sa buhay ng isang Muslim para makita ng ating mga taga-subaybay at manunood kung Okay. ano nga ba ang tunay na buhay ng Muslims. Kagaya ng halimbawang binanggit niya sa paninigarilyo, talagang malinaw na kung ang batas ng Diyos ang papairalin natin sa ating buhay, saan ka man naroroon. Sinabi nga ng mahal na propeta, ittaqullah haythu ma kunt. Katakutan mo ang nag-iisang tagapaglikha, Masya saan ka Allah. man naroroon. Kaya, ang tao, pagka nakikita lang yung batas ng tao, pag nakita siya ng pulis, aalisin niya yung haram, hindi siya maninigarilyo. Masya Allah. Masya Pero Allah. kung nasa liblib na lugar siya, kaya na sinabi nyo, maninigarilyo ako, hindi naman ako nakita ng pulis eh. Masya Di ba? Allah. Pero kung Napaka- papairalin natin yung batas ng Diyos, kahit saan man dapat susunod. Napakaganda. Maisingit ko nga pa lang dito yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Holy Quran. Ang sabi, Inna Allah rahimun bi'ibadih, wala tulqu bi'aydikum ila tahluka. Mga kapatid, mga minamahal ko naming mga kababayan, ito po ang pinakasintro kung bakit namin ititigil ang mga ganitong klaseng usapin, no? Ang ibig sabihin noon sa malapit na kahulugan, katotohanan na si Allah ay masyadong maawain sa kanyang nilikha, kanyang nilalang, no? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, at huwag ninyong ipapagawa sa inyong mga kamay ang makakapinsala sa inyong mga sarili, inyong kalusugan, makakapinsala sa kapitbahay, makakapinsala sa mga taong nasa paligid natin. So, yan po ang isa sa dahilan kung bakit sa Islam, sa pananaw ng Islam, ay butong-buto po sila sa ordinansa ng ating mahal na syudad. Tama. Ustad, kanina nabanggit na natin yung isang kahulugan ng Islam at ito'y napapaloob sa 3 P. Yes, okay. Matanong ko nga kayo, Ustad, meron pa bang ibang kahulugan na binigay si Propeta Muhammad SAW sa ibig sabihin ng Islam? Yes, tama ka. Tama ka. Napakarami pong talata na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano, linawin natin ito sa kanila, sa mga tagapakinig, no? Tama. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumakaninawa ang kapayapaan. Al-Muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ano ang kahulugan nito, mga minamahal po naming mga kababayan? Ang ibig sabihin, ang real na Muslim, ang tunay na Muslim, ay ang ikakatahimik ng mga tao na sa paligid niya, nasa mga kapitbahay niya, kapitpuisto, ang kanyang pananalita at ang kanyang gawa. Ikakatahimik. Hindi po namimirwisyo ang tunay na Muslim. Hindi po yan totoo yung mga kumakalat na balita dahil misunderstood kasi yung mga iba eh. Pag narinig lang na Muslim, parang, oy, wag na natin kapitbahayin yan. Ang hirap talagang kapitpuisto niyan. Tama. So, hindi po totoo yan, mga minamahal po namin mga kaibigan. Mga minamahal po namin mga tagapakinig sa himpilang ito ng Leader News Philippines. Walang katotohanan yun dahil ito po ang aming sinusunod na larawan ng tunay na Muslim. Ikakatahimik po ng taumbayan ng kanyang pananalita. Ikakatahimik po ng taumbayan ng kanyang gawa. Yan po ang tunay na larawan ng Muslim. Yes. So, binigyan niyo, Ustad, ng larawan, no, ng tunay na Muslim. Dapat mapayapa ang mga tao sa kanya mula sa kanyang dila at mula sa kanyang kamay. Nagre-representa ito ng gawa. Gawa. So, mahalaga yun. At isa pa, nung tanungin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril o ni Angel Gabriel alayhi salam, kung ano ba ang Islam, sumagot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, ang Islam ay ang magsaksi ka na wala ibang dapat sambahin kundi ang isang tagapaglikha, at ikaw ay magsaksi na si Muhammad ang huling sugot propeta. Pangalawa, ikaw ay magdasal. Pangatlo, ikaw ay magbigay ng zakah o charity. Pang-apat, ikaw ay mag-ayuno. At panglima, ikaw ay magsagawa ng pag-hajj. Okay. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.
sama-sama nating labanan ang epidemya ng HIV sa Pilipinas. Ako po si Patricia Shirley Santos at lagi po tayong manood sa Leader News Philippines. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Okay, mga minamahal po naming mga kababayan, at saka sa lahat ng mga taga-subaybay ng himpilan ng Leader News Philippines. Okay. Kanina tinalakay namin kung ano ang larawan ng tunay na Muslim, no? Ngayon, maari ba natin talakayin na Sheikh Nadir kung ano na naman ang magiging larawan ng tinatawag na balik Islam? Bakit tinawag na balik Islam ang isang taong yumakap sa Islam at hindi naman natin pwedeng sabihin na siya ay nagpabinyag sa Islam? Siya ay nagpalit ng religion. Bakit tinawag na balik Islam ang isang taong yumakap sa pananampalataya ng Islam? Napakagandang katanungan, Ustad, at yaman din lamang na tayo nasa programang ito ng Leader News Philippines ay makikita ng mga taong iba't ibang larawan sa buhay ng tunay na Muslim. At gaya ng nabanggit nyo ay katulad ng isang balik Islam. Ang katagang balik Islam, meron tayong ilang mga kababayan na ang akala nila ay isang Muslim na nagpalit ng religion at tapos bumalik ng pagka-Islam niya. Mali po. Hindi po yun ang kahulugan ng balik Islam. Ang kahulugan ng balik Islam, tayo pong lahat ay pinanganak na mga Muslim. Mashallah. Tapos, Okay. pinalaki tayo ng ating mga magulang sa reliyon na kung ano man ang pinapractice nila. Mapakatolik ka man, iglesia, born again, Buddhism, Hinduism, etc. At pagkatapos, paglaki ng bata, no, at siya ay nagkaisip na, nagkaroon ng pag-unawa, tsaka naman na-discover niya ang Islam at naunawa nito, Okay. tapos niyakap niya, yun ang term kung bakit tinatawag na balik Islam. Oh. Mula sa pagkapanganak natin na tayo Muslim, tapos tayo pinalaki ng ibang pananampalataya, tapos ngayon tayo bumalik sa Islam. So tingnan natin, meron tayong may papakitang halimbawa dito. Sige nga. Anong usaping balik Islam ito? Meron ka bang mababanggit na mga names na nagbalik Islam dito sa ating lungsod ng Cordillera? Especially sa Baguio Ustad, City? unang-una ako po, ang inyong lingkod ay isang balik Islam. At papakita natin sa isang short clip video ang isa pang kapatid natin na ex-major po ng PNP. Kaya halina po kayo at panoorin ito. Balik Islam ang tawag sa mga dating Kristiyano o ipinanganak na hindi Muslim na yumakap sa Islam pagkatapos matutunan at malaman ang katotohanan patungkol sa nag-iisang Allah. Balik Islam sapagkat Islam ang siyang unang relihiyon na siyang relihiyon ng mga naunang propeta tulad nila Abraham, Noah, Moses at iba pa. Ito rin ang Okay, so balik. Okay. Ustad, dahil pinag-usapan natin ang totoong buhay ng Muslim, maraming aspeto ng buhay tatalakayin. Okay. Isa na dito ang nadidinig nating madalas na tinatawag na balik Islam. Okay. At meron tayong mga kapatid natin na tumutulong sa programang ito na magbibigay ng maikling video tungkol Aha. sa isang kapatid nating isang pulis dati. Wow, mashallah. Siya po si Major Abdul Salam Calde na isang Cordilleran, Igorot po. Okay. So, ang ibig sabihin nito ay hindi lang pala tayong dalawa ang nag-struggle, no? O gumagawa ng effort
maintindihan lang ng mga kababayan natin ang tinatawag na balik Islam, kung hindi mayroon palang mga ibang video pa rin na magpapakita sila, hiwatig din sila kung ano ang ibig sabihin ng balik Islam. Tama po. Okay. Kaya hayaan natin na ating manood na mapanood ang maikling video clip na ito. Okay, okay. Dumadami na ang mga Muslim dito sa Baguio bunga ng pagpapalaganap ng relihiyong Islam sa rehiyon. At maging sila ay bahagi ng nagbabagong anyo ng kultura ng Baguio, ang kultura ng Cordillera. Ang bahaging ginagampanan ng ating mga kabataan, ang kanyang mga ginagawa, sinasabi, iniisip, hinahangad at mga salubin ay nakakaapekto sa pagbabago ng isang lugar. Sa kung anuman ang tunguhin nito, positibo man o negatibo, mabuti man o hindi, siya ay kakainin ito sa ayaw man niya o sa gusto. Si Rabia ay isang Muslima. 17 taon na siyang naninirahan sa Baguio City. Alamin natin mula sa kanya kung ano magiging ambag niya sa nagbagbago ngayon ng kultura ng Baguio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kumusta ka na? Okay naman po. Saan ka nag-aaral? Sa UC po. Bilang isang Muslima, ano ang masasabi mo na nagiging kalagayan mo sa loob ng inyong paaral? Sa school po, okay lang naman po, pero nagiging parang separated ka po sa mga ibang tao kasi parang yung iba, parang ngayon lang nagkaroon ng classmate tapos ngayon lang nakakilala ng classmate po. So, may mga kaibigan ka rin ba na hindi Muslim o mga kaibigan Muslim sa loob ng inyong paaral? Meron pa. Hindi po sila mga Nagtatanong ba sila sa iyo kung ano ang yung kung bakit ka nagsusuot ng likab o nagsusuot ng kaban? Opo, every time po nagtatanong sila kung ba't kayo nag-hijab at yung mga iba nakatakip yung mukha yung mga tungkol ko sa religion. So sa inyong eskwelahan, wala ba silang binibigay na lugar para magampanan mo yung ibang kultura? Nung nag-ikot-ikot naman po ako, parang wala naman po. Depende din kasi sa mga tao. Parang may maingay na partner ito yung tahimik na partner. So, may pangangailangan ng isang lugar sa inyong eskwelahan para magkaroon kayo ng pagkakataon na makapagsaya sa mga oras na kailangan yung gawin. Opo. Dapat po kasi meron ganun para yung mga karamihan na din po ng mga estudyante dyan is mga Muslima. So, kailangan din po ganun. Paano mo na ipapaunawa sa iyong mga kaklase o sa iyong mga guro na ito ay tungkuling dapat mong gawin para sa kanila? Nasasabi mo ba sa kanila or naibibigay mo ba sa kanila yung mga kaalaman na kaya mo lang ito ginagawa dahil sumusunod ka kay Allah? Opo, sinasabi ko po yan. Tapos naiintindihan naman po nila para syempre sa kanila din po meron silang oras pero Sunday lang po. Kasi sa akin is 5 times a day. So naiintindihan naman po nila. So pag may nagtatanong sa'yo, nasasabi mo, proud ka ba na ikaw ay isang Muslima? Opo, kasi parang yung mga classmates ko po ngayon parang walang alam na sa Muslim kasi ngayon po sila nakakilala ng tulad ko. So, sinasabi ko sa kanila, so mas nagiging interested sila sa akin. So, sa pang-araw-araw mong pamumuhay, ano ang ninanais mong mangyari doon sa loob ng inyong paaral? Ano ang mga dapat pa nating idagdag o ipagbigay alam sa inyo, sa mga may otoridad or may mga posisyon sa inyong mga teacher para mapaunlad natin ang kalagayan ng isang Muslim o isang Muslima sa loob ng inyong pamilya? Maybe po yung prayer room kasi parang meron naman pong tahimik doon pero parang liblib naman na po, parang gano'n.
Maraming salamat yan sa mga ibinahagi mo sa amin. Bilang isang babae na nangangahangad makapagtapos ng pag-aaral, hinahangad niya na balang araw ay makatulong siya sa pagtataguyod ng mga eskwelahang Islamiko dito sa Baguio. Ako po, si Nuruddin Mangayo, nag-uulat. Isang bahagi ng buhay ng isang Muslim tungkol sa pagiging estudyante. Nakita niyo naman, Ustad, may struggle sa isang bansa na hindi Islamiko at mag-aaral ang isang Muslima o Muslim sa eskwelahang hindi Islamic school, meron talagang hinaharap na pagjihad o pagsusumikap. Ano masabi niyo dyan, Ustad? Talagang kailangan talagang makapagbaon sila ng tunay na struggle o pagjihad dahil doon nga lang sa pagkahalo nila sa isang campus na sila lang ang nakatalukbong kung sa mga kababaihan, sila lang ang nagsasala tuwing dumarating ang mga oras na ating pagsasamba, napakalaking jihad yun. Alam niyo po, mga minamahal po namin mga kababayan, speaking of jihad, ay yan po yung talagang pinag-istraglan ng isang tunay na Muslim na maging walang maiwan sa mga utos ng dakilang tagapaglikha. Kanina, nasabi natin yung susundan mo ang lahat ng utos ng tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. At pagdating ng oras ng pagsasambayang, kailangan i-struggle mo ang sarili mo na iwanan ng mga kasalamuha mo, yung mga kausap mo, at kailangan harapin mo ang utos sa iyo ng dakilang Panginoon. Harapin mo si Allah subhanahu wa ta'ala upang magsamba sa Kanya. Yan ang tunay na struggle. Opo. Sa katunayan, hindi pwedeng maiwalay sa buhay ng isang Muslim ang salitang jihad. Kaya nakakalungkot, Ustad, bakit pag sinasabing jihad, ang inaakala ng marami, ito daw ay holy war. Gera daw. Bigyan nyo nga ng linaw yan, Ustad. Yes, alam mo, Sheikh Nadir, no? Isa sa layunin o programa ng SINAR, no? Tayong mga Muslim sa lungsod ng Baguio City, no? Isa sa pinakalayunin ng programa natin ay makisalamuha sa ating mga law enforcement unit at lalong-lalo na sa ating local government, no? So kailangan ipakita natin kung ano ang tunay na larawan natin ng mga Muslim. Kamakailan lang naglunsad ang ating alagad ng batas, pulisya, ng tinatawag na kabsat. Ito ay sa larawan ko na lang sa inyo, ano? Isamari ko na lang sa inyo. Naglunsad ang ating pamahalaan itong alagad ng batas, pulisya ng tinatawag na kabsat, no? So ito salita yata ito ng Ilocano, itong kabsat na ito, at dito ito naganap sa SM ng Baguio. So pinangungunahan po ito ng ating kagalang-galang na City Director ng Chief of Police na si Alin Riifco. Mabuhay po kayo, sir, sa inyong ginanap na pag-launching ng kabsat sa SM Baguio, dahil dyan po namin unang naipakita kung ano ang larawan namin. Okay. So alam po naman natin yon na lahat ng mga kagalang-galang na mga panauhin sa event na yon ay nagbigay ng kahulugan o discussion o anong tawag dito, yung kahulugan ng tinatawag na kabsat, at halos magkakaparehas ang ibig sabihin nun. Pero kaming mga Muslim na mga kapatid ninyo ay nagbigay din kami ng kahulugan, definition. Dinefine din namin yung tinatawag na kabsat. So tatlo po ang ibinigay namin na kahulugan nun. Una, pagkakapatiran. Pangalawa, pagdadamayan. Pangatlo ay pagtutulungan. Okay. Sinundan na naman namin ang aming pagpapakita ng tunay na kapatiran, damayan at saka dito pagtutulungan ay mismo nagtungo po kami, Sheikh Nadir, sa loob ng katedral. Ano po ang sinabi namin doon? Ano po ang pakay namin doon sa pagpasok namin doon? Upang ipahiwatig po sa lahat ng mga kapatid natin na mga Kristiyano na ang Muslim ay totoo ang kanilang pagkikipagkaibigan, pagkikipagkapatiran, pagkikipagtulungan, pagkikipagdamayan.
Yun po ang aking masabi. Mabuhay po kayo, Sir Alin Riefco. Thank you very much. Napakaganda, Ustad, no? At kabalikat din natin dito sa Leader News at Sinar, ang Discovery Islam Baguio na nagsasagawa linggo-linggo na tinatawag nilang Police Dawa o yung awareness program ng Mashallah. Peace Building Bridges sa bawat police station dito sa Baguio. Tingnan nyo yan. Kung mayroong pinapahiwatig ang gawain ito, walang iba kundi ang kahangad natin na may palawak ang kapayapaan sa ating lipunan at pagtibayin natin ating samahan. Nang sa ganon, yung mga taong ayaw ang kapayapaan, gustong sirain ang kapayapaan, matakot naman kayo. Wag na wag yung susubukan kami dito sa Baguio dahil kapit-bisig kaming lahat dito. Mashallah. Okay. Napakaganda. Alam niyo po, samantalahin ko na lang ang pagkakataong ito, Sheikh Nadir, ano? Bigyan natin ng linaw kung ano ang ating ginagawang hakbang upang maisalarawan natin sa taong bayan. Okay. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Alamin ang iyong status. Sama-sama nating labanan ang epidemya ng HIV sa Pilipinas. Ako po si Patricia Shirley Santos at lagi po tayong manood sa Leader News Philippines. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Okay, mga minamahal po naming mga kaibigan, mga kababayan sa buong mundo. Kanina, napag-usapan na natin kung ito mga patikim lang ito mga patikim lang. Napag-usapan na natin kung ano ang ibig sabihin ng Muslim at saka yung mga gawain ng Muslim organization sa lungsod ng Baguio. Hindi man lang masyadong malinaw sa inyo, ngunit may mga pagkakataon din na ating babalikan at mas hihigpitan din natin kung paano natin sabihin ito o malilinawin din natin kung paano pa malinawan sa mga tao. Okay. Brother Sheikh Nader, pag ikaw ba ay nagbalik Islam, kailangan pa bang mamili ka ng iyong kakainan o pipili ka ng iyong kakainin? Baka naman pwedeng kumain kung saan-saan. Ano man na naman itong masasabi mo dito, Sheikh Nader? Dahil may nakikita natin kasi na parang hindi namimili ng kanilang kinakain. Ano po ba ang ating dapat ipaliwanag sa taong mga Correct. Ustad, no? Dahil sa programa natin ay ang totoong buhay ng Muslim at sinasabi natin na ito'y kumpletong pamamaraan ng buhay, saklaw dito yung pagkain. Hindi nyo natatanong, balik Muslim man o Muslim na pinalaki ng kanyang mga magulang, kinakailangan talaga Ustad mamili ng kanyang kakainin. Okay. Dahil sinabi ng tagapaglikha sa Quran, Kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Kumain kayo ng mabubuting pagkain na ibiniyaya ko sa inyo. So pag sinabing may mabubuting pagkain, meron palang masama. Ibig sabihin, haram, bawal. Yes, tama. So doon tayo dapat maging maingat. No? Merong bawal, merong pwede upang tayo pagsubukan. Marami kasi nagsasabi, masarap daw ang bawal, Ustad. Paano ba yan? Sige nga. Masarap ba? Totoo bang masarap ang bawal pag ginawa mo ito? Bro, alam mo, pag narinig ko ang mga ganyan klaseng salita na masarap ang bawal, siguro
wala sa katinuan ang magsasabing ganun na masarap ang bawal. Bawal nga, masarap pa ba? Di ba, no? Oo nga. So, sige, ipaliwanag mo sa kanila kung bakit hindi Ayan. pwede ang bawal na sinasabing masarap. Balikan no? natin yung tungkol sa pagkain, no? Kinakailangan talaga maging maselan with respect sa kung ano man ang iniutos ng tagapaglikha. Kaya, bigyan muna namin kayo ng patikim na short video clip patungkol dito sa isang pamamaraan ng buhay ng Muslim sa pagkain. Isa sa pangunahing parte ng pananampalataya ng mga Muslim ay ang pagkaing halal o pagkaing ipinahintulot sa relihiyong Islam. Ang Baguio City ay isa sa mga syudad na dinadayo ng mga turista. Maikling video clip na inyong napanood sa pagkaing halal, no? Mahalaga yung salitang halal nang ibig sabihin ay allowed, pinapayagan, no? At kung hindi nyo na itatanong, ang ibig sabihin ng halal ay hindi lamang sa pagkain. Tama po ba, Ustad? Yes, tama. Saan ba pa pwede pang gamitin ang salitang halal? Alam mo, ang pag tinatawag kasi na halal, hindi lang sa pagkain yan ginagamit eh. Kahit sa, yung talagang galaw natin, lahat, no? Yung mananalita ka lang ng nakakasama sa kapwa, nakakasakit sa kapwa, hindi halal yun, haram din yun, no? Kung ikaw ay manamit ng galing sa nakaw o galing sa, tawag dito, kumbaga parang galing sa nakaw, ay yun nahaharam din. Hindi lang sa pagkain ng tinatawag ng halal. So marami yan. Halos lahat ng ating galaw may halal, may haram, no? Although pakikipagsiping sa ating mga minamahal mga kababayan, mayroon din tinatawag na halal at saka haram. Hindi po lahat ang tinatawag na halal ay kinakain, mga Ayan. minamahal po namin mga kababayan. Napakaganda, Ustad. Isa sa mga dapat talagang linawin natin, no? Although kumalat kasi sa mga tao, tumatak sa isipan nila pag sinabing halal, pagkain, hindi po. Sa ugali, merong halal, may haram. Sinabi ng Ustad, sa pananamit, may halal, may haram. Sa panalita, lahat po ng nasasaklaw ng ibig sabihin ng Islam, may halal at may haram. At dapat lagi tayo dun sa halal. Okay? No? Para sa ganun, kalugod-lugod tayo sa harapan ng tagapaglikha. Alam mo, Brother Sheikh Nadir, labis naming pasalamat talaga sa himpilang ito. Mga kababayan, lagi po tayong tutok sa Leader News Philippines. Tama po, marami po tayong mapupulot dito na aral na maaring hindi pa natin nalaman o narinig sa ating mga kababayan o mga kaibigan na mga usaping tinatawag na pang-Islamiko, no? Maraming salamat sa himpilan ng Leader News Philippines. Okay. Alam niyo po ba, Sheikh Nader, na isa sa dahilan kung bakit hindi tinatanggap ni Allah ang panalangin ng mga lahat ng nananalangin, lalong na kahit sa atin ng mga Muslim, no? Kapag ang tao ay ang ikinalaki ng kanyang pamumuhay mula noong umpisa pa siya hanggang paglaki niya, kung lahat haram, hindi po tatanggapin ni Allah, dakilang Allah ang kanyang panalangin. Maging siya ay walang kasing pananampalataya kay Allah. Kung ang kanyang pananamit ay haram, kung ang kanyang pananalita ay haram, kung ang kanyang inumin, pagkain ay haram, galing sa nakaw, galing sa hindi maayos ng pinanggalingan itong pinamili niya doon, ay ito po ay haram, hindi po tatanggapin ni Allah ang kanyang panalangin. Subhanallah, Ustad. Yan ang formula, mga kababayan. Para sa lahat, hindi lang para sa Muslim. Yan ang formula kung nais nyo ng inyong panalangin ay tugunan at sagutin, tanggapin ng tagapaglikha. Na dapat lahat ay halal. Pagkain, pananamit, lahat-lahat sa pamaraan ng buhay. Kasi kung tayo ay nakikipag-ugnayan sa haram, ikaw ay drug lord, drug protector, weteng, sugal, at kung ano pa mga pinagbabawal, tiyak ang iyong kahilingan ay tatanggihan, hindi tutugunan. Kaya kung nais mo, kung ikinanalangin, nagdarasal, nais mong tugunan at sagutin ng iyong Panginoon nang lumikha sa atin, kinakailangan doon ka sa pinapayagan niya, hindi doon sa pinagbabawal niya. Napakaganda, Ustad. Napakaganda talaga ang usapin natin dito. Alam niyo po, mga minamahal po namin mga kababayan,
no? Maisingit mo lang itong nakalimutan kong sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kanyang sinabi, kullu muskirin faqaliluhu haram. Kullu muskirin faqaliluhu haraman. Okay, ito po ang tunay na larawan ng real na Muslim. So sana po lahat ng aming mga kababayan, mga kapatid namin na mga Muslim, kung inyong narinig ang aming usaping ito sa kasama si Sheikh Nader Oquendo, ay wag na po sana magalit ang iba dyan, no? Ano ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang lahat ng nakalalasing, bagay na nakalalasing, no? Inumin, no? Faqaliluhu haramun, ang pinakamaliit doon, kahit yung isang patak lang na hindi ka malalasing doon, ay prohibited po yan, mga minamahal po namin mga kababayan. Prohibited po yan. Huwag mong idahilan na hindi naman ako nalasing doon sa ininom ko na beer. Hindi naman ako nalasing doon sa wine na ininom ko. Hindi po yung reason, no? Although, katas ng tabako, mga kaibigan. Anong kamakailan ng last week, no? Talagang nag-public consultation itong ating pamahalaan lungsod sa pagpapatigil ng paninigarilyo at saka itong tabako, na pagtitinda ng tabako. So napakaganda itong usaping ito. Saludo po kami kung sino man ang may panukala sa ito. Saludo po kami yung ng mga Muslim. Kaya nga sinasabi ko, kaming mga kapatid ninyo ng mga Muslim sa lungsod ng Baguio, hindi ninyo po kami paproblemahin sa mga ganyang klaseng batas po, mga minamahal po naming mga official namin sa lungsod ng Baguio, hindi niyo po kami paproblemahin dyan. Okay. Kung bawal nga ang nakalalasing na yon, kahit gaano kaliit, lalo pa kaya kung tinatawag na drugs, no? Yan po ang masabi na po ninyo. Sige, mahal na kapatid na Sheikh Nader Oquendo, dagdagan mo pa kung ano ang maidadagdag natin dyan. Kasi nga po dito sa pamamaraan ng buhay ng isang Muslim, yung tinatawag natin Islam, kinakailangan sa ugat pa lamang pinuputol na. Kaya doon sa nabanggit na katibayan ng ating ustad, malit man na ito, kaya ng patak, pinagbabawal na. Kasi diyan nagsisimula eh. Ang mga tao nagdadahilan, konti lang naman. Ano bang ibig sabihin ng konti? So ang Satanas, tutuksuin ka, konti, hanggang sa dumami, hanggang sa lumala, hanggang sa nagresulta sa hindi maganda. Kaya doon pa lamang sa ugat, pinuputol na. Kaya nga, kung ating nanaisin na madagdagan pa ng kapayapaan ng ating lungsod, halimbawa ang ating bansa, dapat bawal na totally ang paninigarilyo. Dapat bawal na ang alak. Kaya lang, baka yung mga kumpanya ng mga alak, ustad, magalit sa atin kasi papasara natin sila kung papairalin natin ang batas ng Islam. No? Dumaan sa research, alam niyo ba, ustad? Maraming research na nagpapatotoo na ang alak ay isa sa pugad ng maraming krimen. Subhanallah. So, ibig mo sabihin, yung mga nagaganap na mga krimen sa ating bansa ay maaaring ang pinagmula nito ay dahil sa mga alak na yan? Tama. Kasi pag nalasing ang tao, di ba? Okay. Matatawa ka, pero ito'y totoo. Okay. Umaabot sa yung taong lasenggo, binibenta niya na yung underwear. Binibenta na yung plancha. Katulad ng droga, wala na makitang gamit sa bahay, bebenta na lahat para lang makakuha ng bagay na nagpalunod sa kanya. Subhanallah. Mga minamahal po naming mga opisyal sa lungsod ng Baguio, kasama po kami ninyo sa mga panukalang ito. So ang pinaka masaklap po ng aming nararamdaman pagka sinabi kasi ng mga ganyan, nabanggit ng mga ganyang klaseng mga ipinagbabawal. Bakit unang-unang tinitingnan ay aming pagmumuka? Bakit unang-unang tinitingnan ay aming pangalan? Alam niyo, nakakasama ng loob nito. Pero anyway, mga tao lang tayo nagkakamali, no? So maaring hindi ito maalis sa inyong puso't isipan, yung mga ganitong klaseng paghihinala. So please lang, layunin din po ng Sinar o Muslim community na tanggalin ng tuluyan ng mga naitatak sa inyong mga puso't isipan na hindi maganda sa ang hanay namin ng mga kapatid ninyong mga Muslim. Kaya blessing talaga, Ustad, no? Ito yung kagustuhan natin ng tagapaglikha na sa tulong ng Leader News Philippines, maihahatid natin sa kanila ang totoong larawan ng buhay ng Muslim ayon sa katuruan ng Islam at di ayon sa mga nakikita natin sa gawaing puro mali. Kaya tayo ay sumubaybay
dito sa programang ito at tiyak magkakaroon kayo ng malawak pang kaalaman tungkol sa tunay na buhay na isang Muslim. Masya Allah, napakaganda talaga. So, Sheikh Nadir, siguro iiwanan natin muna sila ng anong tawag dito, panandalian, no? Dahil ipapasok natin itong mga ibang mga kwan natin, tawag dito, mga patalastas. So, mga kapatid, huwag naman na po kayong kukurap. Babalik din po kami sa inyo. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Alamin ang iyong status. Sama-sama nating labanan ang epidemya ng HIV sa Pilipinas. Ako po si Patricia Shirley Santos at lagi po tayong manood sa Leader News Philippines. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Muli pong nagbabalik ang inyong programa, ang Sinar, ang totoong buhay ng Muslim dito sa Leader News Philippines. Ustad, ngayon, dumating ang ating pagkakataon para bigyan natin sila ng isa pang pahapyaw sa ating programa tungkol sa buhay ng Muslim. Ito ay tungkol dun sa pagkaing halal. Ano? Okay. So, nasabanggit natin kanina ng halal ay hindi lang tungkol sa pagkain. Tama. Paano ito nakasama sa pamamaraan ng buhay ng Muslim, Ustad? Alam mo, hindi po matatawag na pamumuhay ng mapayapa ang isang nagsasabing siya ay Muslim o kahit ano paman kung ang kanyang galaw, isip, salita ay hindi dumadaan sa pamamaraan ng halal. Hindi po yan masasabi na tunay na Muslim, no? Kanina nabanggit natin itong halal na ito ay ito yung dahilan na sanhi na ikaw ay mas lalong makakalapit kay dakilang Allah sa Panginoon. Pag lahat ng halal ng iyong ginagawa, kinakain, dinadamit, pananalita, ay mas lalo kang lumalapit sa dakilang Panginoon. Ngunit, kung gaano po karami ang iyong ginagawang hindi halal at ang ibig sabihin ay prohibited, haram, ay ganun din kalayo ang paglayo mo sa dakilang Panginoon. Hanggat hindi ka po tinitingnan ng dakilang Allah pag ikaw ay talagang nalulung sa tinatawag na mga prohibited na gawain. Delikado po, Ustad, no? Kapag tayo ay nalunong sa mga haram, hihilain ka niyan hanggang sa ang pinakamalala ay malabas ka sa Islam. So ngayon naman, panoorin natin ang maikling video na ito para magkaroon kayo ng kaalaman tungkol sa pagkaing halal ng isang Muslim. Isa sa pangunahing parte ng pananampalataya ng mga Muslim ay ang pagkaing halal o pagkaing ipinahintulot sa relihiyong Islam. Ang Baguio City ay isa sa mga syudad na dinadayo ng mga turista, hindi lamang lokal, kundi abroad, at hindi makakaila na maraming mga Muslim. I'm looking for Muslim food halal in Baguio. I come since 2004.
I cannot find any halal food. I say where to get halal food is very hard for me. I ask everybody, any friend, they say, I say, okay, I want to buy halal chicken, halal beef, halal meat, cow, lamb. No one tell me we can buy in Baguio or anywhere in the Philippines. Isa si Ahmad Muhammad na nanggaling sa Pakistan at nakapangasawa ng taga Baguio. Nang dahil sa wala silang makitang kainan na halal, ay naisipan nilang magtayo ng Ahmad Brothers Cafe o Ahmad Brothers Halal Restaurant noong 2009. What do you call that one, brother? This is beef and lamb kebab together. Inshallah. Then that's ready for After grill. that we barbecue and then you can enjoy. You smell it. Come on, man. Ah, smells good. Hanggang sa kasalukuyan ay isa ang Ahmad Brothers Cafe na dinadayo ng mga turista dahil sa kanilang biryani, kebab at pizza na mismong si Ahmad ang gumagawa. How many years? I came back 2009. I find new place for my halal food. So that's where Ano? Niloloto mo? Anong tawag dyan? Tandoori po. Tandoori. Chicken tandoori. Yan yung mabenta dito sa restaurant ni Ahmad. Big seller. Araw-araw nauubos yung mga ganyang niloloto mo. Minsan dato ko lang pa. So, yung mga chicken na na niloloto niyo, si brother mismong nagkakatay niyan or may pinagkukunan siya na halal producer? May pinagkukunan po kami na halal. Galing dito sa Hawaii. Ah, mashallah. Bale, dito na po sinachap. So 100% ay halal yung mga chicken. Side lang. So that's only for pizza? yes, that's only pizza sauce. Look. Pizza sauce I make by my own. And we are going to put it on
عشق يكفي وبدمعتي زاد الحنين بك أهتدي في كل حين يا سيدي يا محمد. Dahil sa pagtaas ng demand, ay nagkaroon na rin ng iba't ibang halal restaurants na ipinatayo ng mga kapatid nating Muslim. At hindi lang mga Muslim ang nakikinabang ito, dahil patok din sa panlasa ng mga kababayan nating Cordilleran ang pagkaing halal. Naming mga kababayan sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay ng Leader News Philippines, no? Alam mo brother, nagutom tuloy ako nung makita ko yung mga pagkain dyan sa, siguro kay Ahmad brother yun, no? Opo. Napakasarap ang mga pagkain nun. Alam mo, mahal na kapatid na Nadir Oquendo, no? Ito ang kagandahan ng relihiyong Islam. Dahil ang lahat ng bagay ay kanya itong pinasok, no? Wala kang ibang itatanong, kahit anong klaseng itatanong mo. At may kasagutan sa Islam. Di po ba, Brother Sheikh Nadir? Tama po yan, Ustad, no? Yan ay sa isang salita, kumpleto. Sa okay. katangian, sa mga katangian ng Islam, ito ay kumpleto. Na lahat ng aspeto ay saklaw nito. Mapapagkain, Okay. mapadamit, mapaskwela, mapatrabaho, mapa kung ano paman. Lahat ay hindi pinabayaan. Kaya saan ka pa? Di ba? Okay. Ang hirap-hirap nga, nagpapakahirap ang tao para gumawa ng guidelines, ng anong susundin, ng anong batas. Pero hindi na sa atin pinahirapan ng tagapaglikha. Kasi nga, binigyan niya na sa atin ng Islam. Ayaw niya tayong mahirapan. Sinabi niya sa Quran, Yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra. Gusto sa inyo ng tagapaglikha ang kagaangan at ayaw niya sa inyo ang kabigatan. Masya Allah. Kaya Ustad, Masya Allah. meron yata tayong pwedeng banggitin na aya tungkol dito sa pagiging kumpleto. Ano po yun? Tama po, Brother Nadir, no? Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Holy Quran, ibahin ko ang intonasyon ko dito sa pagbasa ng Quran, ano? Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakumul Islam dina. Alam niyo po ba, Brother Sheikh Nadir? At minsan, namamangha ka sa isang family lang. At sa isang pamilya, magkakaiba sila ng hinahanap na religion. Bakit hindi pa lang dito tayo sa relihiyong Islam at saklaw niya ang lahat? At lahat naka-specific anong mga gawain, no? Mga alituntunin ng Islam, nandoon na lahat. So, bakit pa tayo mag-isip na si Papa dito na sa iba, sa kabila, si Mama ganito sa kabila, si anak ganyan. So, mga minamahal po namin mga kababayan, sa Islam, ang sinabi po sa Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ang lahat ng bagay ay aming isinulat sa Holy Quran. Okay, bigyan ko ng linaw itong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, no? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sa araw na ito ay aking kinumpleto ang inyong pamamaraan. Ibig sabihin itong sa religiyon Islam. Wa atmamtu alaykum ni'amati, at ginanap ko o kinumpleto ko rin sa inyo ang aking biyaya, no? Wa raditu lakumul Islam dina, at ang ibig sabihin noon ay aking ikinatwa sa inyo na inyong tinatahak na landas itong relihiyong Islam. Yan po ang kahulugan ng ating binasa kanina na medyo ikinanta ko na. Yun yung sinasabi na pagbabasa ng Quran na may tarannom. Mga minamahal ko mong mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mashallah, itong mga sumusubaybay po sa atin, Jamail Usudan, mashallah. Maraming salamat at ikaw pala ay sumusubaybay sa ating programa. Alam kong kasama ka rin
isang araw ikaw Kasama rin. ang contributor natin yan. Yes, o Dad, kasama dito. pala ito si Juan, no? Nandyan si Sister Ang aking Suraida Abdul Karim. hipag, no? Ha? Hipag na si Suraida Abdul Karim, no? Okay. Kapatid ito ng misis ko, no? Masya Allah. Ah, Brother Ibrahim Islam. Ibrahim Islam, sige. Sa La Union. Sa La Union pa ba ito? Oo. Masya Allah. Minsan sa Pangasinan siya. Aktibong Okay. kapatid natin yan. Nako, pag yan ang Sino po ba? in-interview Sino po ba natin ang andyan? Nandyan si Sarah Rosie Limboy. Okay? Yan. At Masya Allah. mga kapatid natin si Shamsia Nawal. Oh. Okay, Masya Allah, Masya Allah. Okay, okay. Ayan. So, salamat sa inyong pagsubaybay, no? Maraming Si salamat po. Brother Jalon. Jalon, isa pa rin si Jalon, no? Katunayan siya ang contributor natin dyan sa paggawa ng pagkaing halal. So, Pwede ko bang batiin itong mga naging katulong natin sa opo. programang Sige ito? po. Unang-una, itong Baguio Benguet Muslim Association, ito yung narinig nyo na sinar, no? Masya Allah, itong Discover Islam, no? Discover Islam, mga minamahal po namin mga kapatid at mga kababayan sa lungsod ng Baguio o dito sa may Benguet, no? Subukan nyo namang bisitahin kami sa aming tanggapan dito sa Kayang Business District, Business Kayang Center, Business no? Center, third Sa floor. sa third floor. Minsan nga, bisitahin nyo kami dito at magtanong kayo ng magtanong, kahit na magmura kayo, sige, may kasagutan din yon. Hindi, biro lang yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam, no? Itong Leather News Philippines, Masya Allah, ito yung talagang kinakapitan namin ng husto. Leather News Philippines, mga kababayan, tumutok tayo dito. I-click lang ninyo ang Leather News Philippines sa inyong mga Facebook account. Nako, makikita nyo po sa inyong screen itong Leather News Philippines. Napakaganda po itong panoorin at marami po itong mapulot na aral dito. Ang ating broadcast officer, si Brother Errol Nicoda kami. Creative natin at director Mark Anthony Reynoso. Mashallah, mga parayatang kilala natin ang mga name na ito. Okay. Operation Head Oliver Licop. No, Oliver Licop. Itong president ng Leader News Philippines, Errol Dakami. Mashallah, ito yung mga idol natin na mga mananalita sa mga ating social media, no? Maraming salamat po at mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ibabalik kong oras na ito sa ating kapatid na si Sheikh Nader Oquendo. Alhamdulillah. So, no, nandyan din si Ustad Adib Faisal Masakal, nanonood sa atin ngayon, mashallah. So, salam sa inyong lahat dyan. Ayan po mga kapatid, no, at nasabaybayan nyo ang aming programa bilang panimula at marami kaming pinatikim sa inyo. Yan ay panimula ng ating pagsasamahan. Hiling namin sa tagapaglikha na magpatuloy po tayo sa pagsubaybay dahil hindi lang bubusugin namin kayo sa kaalaman, bagkus pasisiyahin din dahil napakaraming kulay ang buhay ng isang Muslim. Kung inakala nyo na boring, nagkakamali po kayo. Mashallah. Papakita namin sa inyo ang napakagandang tunay na buhay ng Muslim base sa katuruan ng Quran, base sa katuruan ng huling propeta si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng tagapaglikha. Kaya muli po, ako ang inyong tagapaglingkod, si Brother Nadir Oquendo, Ustad Shams. Inyong lingkod, Ustad Shams kung tawagin at iba pang tawag sa akin ay Imam Sam. Maraming salamat po sa inyo. Mayroon po tayong darating na Sabado at alaw na ng hapon, mga minamahal po naming mga kababayan. Masya Allah. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Alamin ang iyong status. Sama-sama nating labanan ang epidemya ng HIV sa Pilipinas. Ako po si Patricia Shirley Santos at lagi po tayong manood sa Leader News Philippines.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.